Panahon ay lumilipas, oras ay umuusad. Malapit na matapos ang taon. Panibagong yugto na naman ang kakaharapin. Pero bago yan, nais ko magpasalamat sa mga taong naging parte ng taong ito. Mga nakasama ko sa kaligayahan at kalungkutan. Mga taong nagpakita ng tunay na pagkakaibigan. Kahit na lumipas man na napakaraming taon, isa kayo sa magiging alaala at kwento ng buhay ko.